Hi guys, good morning. Ano ba yung smile na yun? Kakatakot naman yung smile mo. Anong date ngayon? September 3? 3. Yeah, the third day of September. And let us resume with our works. Meron pang nagtatrabaho dito guys. Di pa rin tapos. Ayan, obviously. Ayan sila sa taas. At ako naman ay andito. Ayan si Gian papuntang school. The time is anong oras na? 8:20. Ayan, 8:12. See? Pakiwan mo nga ilaw, papi. At ako naman ay mag-makeup dito sa kitchen. Nakamalay na kayo na nagme-makeup sa kitchen. Ito lang po ang gamit ko. Ayan. Very simple. Ayan, ganyan. Ito kayo mag-makeup dito sa kitchen. Ingat lagi, okay? Bye-bye. Pagkakolo. Ayan. Hi guys, dito tayo mag-makeup ngayon sa kitchen. Oh, ang galing ng background ko. Ang gulo ng background ko. My gosh. Galing ko naman. Ano ba yan? Okay, anyway. Kahit saan man, pwede tayong mag-makeup eh. Kahit man saan kayo. Ayan. Hindi ako po pwedeng magtagong mag-makeup ba kasi. Ayan. Foundation ko is Maybelline All-in-One BB Stick. Yeah. I already applied my sunscreen and my moisturizer, the Eye White Aqua Moisturizer. And then the concealer is Maybelline Crease, brow liner, and brow mascara. Maingay sa kapaligid guys. Kaya ako nandito. Nagbabantay ako ng mga workers. Kaya dito tayo mag-makeup today. Maingay ang paligid always. Paligid ko guys.
highlight. Okay guys, ayan, ganda pa ng manicure ko, naka-manicure na ako kagabi. See? Hindi tayo maging losyang kung gustuhin natin gumanda anytime kahit busy ako. Ayan, bago ako magluto. Ayan, nag-ayos muna para hindi naman mukhang habang nagbabantay ako ng mga workers. Para hindi tayo mukhang losyang na mukhang mabantot, ay ayusin natin ang sarili natin, ma-organize din naman natin ang oras kung gusto natin. If there's a will, there's a way. Kaya lang guys, itong video ko ay maingay, kaya pasensya na lang. Sige, thank you guys, and pasensya na kayo't maingay. Ang maingay na pagme-makeup, ang maingay na paligid. Okay, pagme-makeup sa maingay na paligid. Doon sa kitchen. Yun ang title? Oh my God. Okay, bye-bye. Thank you guys. Please subscribe. Please click the subscribe button, including the bell button, so that you will be notified every time may delivers na ako guys. So go. Bye-bye. Thank you.